siyempre, hindi rin naman natin maaalis sa mga ibang kababayan natin na yung mga conservative, lalo na ayaw nila nakabagay ng mga ganun dito. I cannot claim that they think that the president is out of line. But if you ask me, I say, my personal thing is that neutral ako dyan sa mga ganun. Pero in a way, may message na pinararating ang presidente sa mga taga-Coan. So, in a way, kahit na sabihin joke. Pero parang, Hindi rin. Ask any auditor. Hindi ko natatakot sila sa ganyan. Hindi. Pero sa ARM, talagang natatakot sila sa I don't know about now. Hopefully, the BOL will solve that problem. But I know for a fact that auditors don't want to go to ARM anymore.